Add natin. Yan, dami. Baho to niya. Yan. Birthday to you. Wala ba yan ah? So guys, magluluto tayo ngayon ng iba't ibang putahe kasi birthday ni Inday Pitik. Inday Pitik, pakita ka naman dyan, Inday Pitik. Ginagawa So mo? magluluto ako. Yung menu namin today is, syempre, paborito ni Inday Pitik, shrimp. Gagawa tayo ng butter garlic shrimp. Magpapansit tayo kasi kaarawan ni Inday Pitik. May mga content na ako dati nito guys. I-link ko na lang dyan sa taas or dito sa baba, no? So syempre, uunahin natin ang pagluto ng pansit guys. Add the oil, no? Medyo mainit. Hinaan natin yung apoy. Oh. I-golden brown lang natin yung ano, guys. Baboy. So guys, golden brown ang ating baboy. Itabi lang natin para igisa natin ang ating onion at garlic, no? Una natin si garlic. Ayan. Oh. Yep. Boss, ano natin si onion. Sabay na natin si onion. Hindi pitik. Tras ka gamay. Kunti. Next na natin. Yan. Lagay na natin yung konting shrimp natin guys. Optional lang to guys. Optional lang. Yan, shrimp. So, mag-isa natin. Tapos guys, maglagay na ako dito ng stock ng baboy, no? Yung pinagkuluan ko to ng ano, crispy pork natin, crispy pork belly. Ito yung stock niya. Hindi ko tinapon sa magagamit natin sa pansit. Yan. Very easy. Kuluin lang natin to. Tapos mag-add lang na ako ng cubes, no? Both cubes para additional lasa. Tapos lagyan ko na ng patis para isang ano lang, bukal. Guys, kumulo na ating pansit. This part, tikman natin muna guys kasi may timpla na tong, yung stock na ginagamit ko, may timpla na yon. Try natin, baka maalat. Kulang pa siya ng asin. Adjust tayo dito. Kunting asin lang guys. Ground pepper. Yan. Fresh ground pepper, mas masarap at mas mabango, no? Add this part, add natin yung carrot. Tapos yung beans, optional lang to guys. Yan, pansit na may beans. Tapos lutuin lang natin yung mga beans at saka carrots guys. Takpan ko ulit. Oh, ito na ating ano guys, carrots at saka beans. Ilagay na natin ang ating, siyempre, pansit, no? Ilagay na natin guys. Yan. Yan. Lubog lang natin sa tubig yung pansit. Yan guys. Takpan ko lang muna. So guys, i-add na natin yung ating puting bihon, no? Add na natin. Malapit na tong maluto guys. Mix lang natin. Yan, luto ng ating pansit guys, oh. Yung sabaw guys, mawawala yan kasi ano yan, pansit. Sisip-sipin niya yan. So guys, okay na yung pansit natin. I-add na lang natin ang ating last ingredients which is
pichay, no? Add na natin guys. Lagyan ko lang ng kunting sesame oil, no? Kunti lang guys, pang pa-aroma lang. Kunti lang mga 1 teaspoon na siguro. Yan, tapos haluin na natin ang ating pansit. Ang bango ng sesame oil guys. Sige guys, tapos na ang ating menu number 1, which is pansit. Zoom in the pitik. Pansit. Okay na si pansit. Sige guys, next is magluluto tayo ng shrimp. Guys, pangalawang menu natin. Shrimp with butter. Okay? Very easy lang to guys. So first step, igigisa natin yung shrimp ng saglit lang guys. Add lang tayo ng konting mantika. Initin lang natin si mantika. So, i-add ko lang to, igigisa ko lang ng mga around 1 minute ang ating shrimp. Oh, daming shrimp pala guys. Parang maliit lang ating kawali. Yan, gigisa lang natin ng konti si shrimp. Madali lang maluto si shrimp guys. Yan, itik-itik, kita mo. Okay na to guys, ilipat muna natin sa ating dito sa ating lalagyan, no? So guys, let's start gisa-gisa na the shrimp, no? Add lang ako ng kunting oil, no? Tapos, i-add ko na dito yung 200 grams na garlic, guys. Garlic butter. Ano pala guys, 2 kilo yung shrimp natin, no? Tapos, i-add na natin yung ating garlic para hindi masunog, guys. Control niyo lang yung apoy, guys. Hindi masyadong medium heat lang siguro. Yan. Gisa lang natin to guys. Bango ng butter. I-add na natin yung ating shrimp. Ouch. Ito, add na natin. Yan, dami. Tapos, mag-add tayo ng salt. In my case, gumamit ako ng seasoned salt. Pwede kayo asin lang dito at saka pepper, no? Yan. Tapos, lagyan ko ng konting pepper. Ground pepper. Mas masarap to kasi. Tapos, i-mix lang natin. Madali lang to maluto, guys. Yan. Bango ni butter. Paborito kasi to ni Inday Pitik. Siyempre, yung lulutuin natin sa birthday niya is paborito niya. Yung lechon, wala, lumipad. So, 2 to 3 minutes, luto na yung shrimp natin. Ulam na to. Guys, optional lang to. Maglagay ako ng chili, parang chili flakes, no? Para may anghang yung ating shrimp. Yan. Yan. Napit to guys. Binabad ko pala yung shrimp ng Sprite, no? Or 7-Up ng bali 1 hour lang. Tapos tinapon ko yung sabaw. Nakalimutan ko lang pakita sa video. Ito na guys. Luto na yung ating shrimp. No? Orange na lahat. Huwag natin i-overcook kasi papangit yung skin niya. Tapos i-add natin yung spring onion, no? Yan. Menu number 2, done. Happy birthday, Inday Pitik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay, sorry, wish sa. Wish. Buti mo ba? Wala ko yun, Happy birthday. Apa? Okay. Di ang kanina. Daghan ng sabaw.
Guys, pansit guys. Oh. Ha? Gani be. Shrimp guys. Diba lang? Oh guys, shrimp. Let's try the shrimp. Yummy. Bye-bye guys. Please don't forget to like and subscribe. Happy birthday, Inday Pitik.